Bak, kasto nga problemado ako, baka makadanog ako. Danugin mo na ako, magbibiyang ko. Andres, madim nga danugan. Sakti dumano guide. Makapugsatik na angis na doon. Kadanog na ito na. Pigilan na. Makatimpe, maruros ng ipon nata, kaslamais. Sige, rurusain. Sakto na eh. Dapala na. Sakitin. Mercedes, anong ginagawa mo dito? Makungut ka pa sa akin, Mercedes. Pwede ba wag mo akong kausapin? Ano bang aramidin ko para mapatawad mo lang ako? Lumayas ka dito sa harapan ko para mapatawad kita. Talaga, Mercedes ko, kung aalis ako, sita ulitin. Anong pinagsasabi mo? Ayoko lang makita yung mukha mo kaya pinapaalis kita. May problema ka ba sa mukha ko? Dati, kay mo matati ah. Dati yon, ngayon hindi na. Dati, patay na patay ka sa akin. Lagi mo akong hinahanap, saka lagi mo akong binibiro. Nice. Ba't ba ang kulit mo? Dati nga yon. Bakit? Meron ka na bang ibang napupusuan? Mas gwapo pa sa akin. Eh kung sabihin kong meron na, may magagawa ka? Di ako papayag. Hindi pinalabingay ko. Sige! Nung nakakbingay ko, baka kasi sa baling. Ano yung pinagsasabi mo? Hindi kita maintindihan. Ang sabi ko, pag nakuha ko ng gusto ko sa'yo, pwede mo na akong pagpalit. My goodness! Ano? Ulitin mo nga yung sinabi mo? Akala mo ah. Aray! Anong tingin mo sa akin? Haliparot? Sakitin. Hindi napakada ni Misa. Huwag mo akong itulad sa ibang babae. Huwag kang umiyak para kang bulating bonjing. Bonjing. Kahit ilan ulit mo akong sampalin, mahal na mahal pa rin kita. Kung talagang mahal mo ako, magpakatino ka muna. Ayusin mo yung sarili mo. Baka sakaling magkabalikan pa tayo. Talaga, Mercedes ko, may pag-asa bang magsinubyanan tayo? Siguro, kung aayusin mo yung sarili mo, Sige, Mercedes ko, sa simulang araw na to, magbabaliw na ako. siguraduhin mo lang na magbabago ka. Oo, Mercedes ko, magbabago na ako. Sige na, iwanan mo muna ako dito. Gusto ko mapag-isa. O sige. Ayos, pumapag-asa. La la la. La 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 la. La la la. Tao mo kasi ano kamay, bagay ko taktar. La la la. Kaya tiisin mo ah, may sutel daw mo tata. Pero sa tetsuram, sila ka lang nga ba luto ah. Hindi ato mo ating mo. Umuyaw. Nagsinubyanan kami ni Mercedes ko. Sabal talaga tigwapo ko. Nangangoy magana. Uy, na mga palaing. Kapag sa titsura niya, mati kayo mamatay. Nagkagalas kayo tumagaming ko. Bak, kasto nga problemado ako, baka makadanog ako. Danugin mo na ako, magbibiyang ko. May dinagkay bati ni Mercedes ko. Sila meset ta. Yung bati dan. Bari-bari po kuy-kuyo.
Andres, madim nga danugan. Sakti dumano guys. Makapugsatik na angis na doon. Kadanugan na tanong. Lumaban ni Baka, din ang tupi may laban taya na. Tamak Andres? Boy, tama ka. Tamaan na ka tao, hindi tal na tangiwa mo. Tal na ta, daiti ka tangiwat mo. Ang baak, sa kalatan. Di na lang tultula din. Babaeng masidag. Bak. Sa bagay, daw mo na po ni Dimsay. Pisti sabam, kampe mata. Sublim ginutang mon. Hindi, joke lang. Sikan po magamin. Okay, sa banat to yun. Nalapay, pagbaga na to. Sa kalatang baak, bakalatan. Sigamat Andres, Andres kalatan. Para ka talaga na duldog. Duldog. Tak, pigilan na. Makatimpe, maruros ng ipon nata, kaslamais. Sige, rurusain. Sakto ni. Dapala na. Awan, di mabutangan. Kapisado kayong tangkalang saong. Talaga sa nga tistingin na kami ha. Kaya mga bumlad ta pagbagay. Yung laki din Andres niya. Pagkakitig gluton, baka kung kumyapot kang dandaman. Talaga nga tistingin na Oo, yan. ang mga patpatulan natin. Awan ti mapalamit ta. Tarata kita na di pagay mo. Kisti sa mama. Subyanan ta ka. Siguro. He! Isa pa ka na nga Dimsay. Dali na ta, Jay, ah. Nagsinubyanan ta lang kalong mas tugmot tayo. Paglangan ng tugtog ko gidayan. Pag hindi na lumaban, yung lumaban na gidayan, baka nakamutos ako. Lalala. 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 Bak, naman be, salo mo. Hindi. Kapay, kinamot ti kalding ato eh. Hindi kalma, nawal na nga ato eh. Mariyusi mga kalding lagi tuyan. Sayang yun, Andres. Pang may sakaban pa yata na perdida na yun. At ati problema, kag naglayang tagtarakan ka, di mo kitaan kita tarakan da no, makapirwisyaw. Di mo nagrigat ti agkatipagay. Nagnginat ti magastos ta, tapos kastaraan. Mariyusi mo, tapay high blood ng dati bigbigat tao. Apo. Ne, tapusaw. May blood kan sa mga ikikinsi na daram. Makalalalaw pa yung nga mabawasan ti kinsi nga darak bak, baka ging 12 lang ato yan. Kuryot, apay dati ma-high blood nga pababa. Tapos tiya, medyo pumaparta kami tipitik ti pusok, ino makikita terastan eh. Tungang. Kakakapi matan, masubsobra mo. Sikaman, kurang pa kanya madiwalo nga tasa, tayong malim. Makatungang ka mo. Perdi na rin tapagay kong kasta yung nakpay. Ireklamo nga mini na king kalding nga ng perdita, marmarwam daan. Kapag kailangan pa nga reklamaw, dapat suda ang muda ti kasta. Ang muda makapirdi ti tarakanda, di day galot. Kaya pa nga rusak ti bugbog kawam ka umabasol ko ta. Kapag bugbog kawang kaya, iwawar ko lang ti sakit tinakam ko. Sika mamot, abutan ka pa ti mga sugsugkot, tapos kasta lang mangyaray. Kinumaminsan pa nga makita mga perperdin ti kalding nga tapagay mo. Pakanim sa maridain, kasolve ta problema mo. Ay, madi may kas di abaak. Uri kas tayo narami tatapagay ka, marami di tarakanda ajay. Kaya pa nga rusak ti pangirawaram ti sakit nakin mo. Adi making kalding ay nakaperdit ta. Ay, anay. Baka nung makita liking kanya ti kalding, baka mapabuksita lang ajay. Anong kaya pak? Tansyam, ano pinaldawa tao, bago apitain. Tantyak, mga 2 bulan pa yata. Nalaingak tumantyak, ino kasta. 2 months nga bagbagam. Ag 4 months at ton, tapos 2 months pa ay. Ana, 6 months nga gapet. Ay, 2 weeks gayam. 2 months ko na amit eh. 2 weeks. Pwede sakto ati danumnan, madagpat pa danumain. Tagaro din. Sa pula nakti ko, bayar. Habang nasapsapa pa ilaan, ay nangina siguro tirik ya. Nga to ma, pwede nakak. Nay.